Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Aiza Reneva Cruz para sa programang Aso't Pusa at Iba Pa. Ngayon po ay araw ng Sabado at maaring maraming nagtataka. Oh, ba't Sabado? Sabi ninyo, Monday and Friday ang airing ng Aso't Pusa at Iba Pa. Eh, nagkaroon lang munang mga inayos ito sa studio kahapon. So, ngayon po kami binigyan ng chance na makabawi dun sa pagkawala namin kahapon, araw ng Friday. So today is March 18, no? Araw ng Sabado. Eh, mas maganda rin naman siguro na nandiyan kayo, nang pasok, makakapakinig kayo sa aming broadcast. Off my volume. Kasama ko ang owner ng Anthony Menstive Haven for Strays in Tanay, ang aking kapatid, si Edwina Reneva Villarosa. Hi. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Ikli naman noon. Ano, kamusta na yung 100 dogs and 38 cats? Yun. Nagpapasalamat ako dun sa mga nag-donate. Siguro na kikita nila yung aking mga posts. So may mga donations akong natanggap. Maraming salamat. Dog food, cat food, bigas, kalabasa, lahat nakatanggap kami. So busog ngayon ang aking mga rescue cats and dogs. Pero ang isang sako mo is only good for one day, eh, no? Isang sako ng dog food is good for one day. Oh. Yung kanin, yung rice na 50 kilos is good for 3 days. Mm-hmm. Nakikita so, ninyo sa tabi ko ang aming guest ngayon. Siya ay isang magiting na tawag po sa kanila, mga rescuers na mga bayani. Sila din talaga mga bayani eh. Dahil sila yung, wala naman silang kinikita, but dahil lang sa pagmamahal nila sa mga asong palaboy, mga pusang sinasaktan, sila ay nandun sa kalsada at handang kupkupin itong mga aso't pusa na siya na ang pagkukwentuhin natin. Ano? Paano siya nagsimula? Ilang taon siya nagsimula? Ano ang nag-inspire sa kanya para umpisahan niya itong noble act na ito ng pagsisave, pagre-rescue sa mga kawawang, mga aso at pusa? Narito po ngayon siya ay taga Quezon City. Huh? You're from Quezon City. Let's all welcome our guest for today. Siya ay si Rose Ann Regonaos Robles. Hi, Rose Ann. Lapit ka sa mic. Sige. Good afternoon po sa inyong lahat. Mm-hmm. Okay na ba ating audio? Maliit ang kanyang boses. Good afternoon po sa inyong lahat. Yan. So, alam mo, pawis pa si Rose Ann eh. Nag-ano ka eh, no? Sumakay ka ng... Nakamotor. Imagine. Karating dito lang sa Maynila, sa Calao, talagang para maikwento niya ang buhay rescuer, talagang nagpunta ho siya dito to join us dito sa ating Saturday edition ng Aso't Pusa at Iba Pa. So, Rose Ann, ilang taon ka nag-start maging rescuer ng mga palaboy na aso't pusa? Actually, nag-start po ako sa feeding talaga. Feeding? Yes po. Noong 2019 po, nag-work ako sa Robinsons. May aso dun sa area namin na napakabait. Tapos tuwing papasok ako, lagi siyang nakaabang sa akin. Dun nag-start na pinakakain ko siya. Then, nalaman namin na buntis siya. Eh, yung parking area lang yung pwede niyang pag-anakan. Napaka-delikado po nun para sa kanya kasi probable na masagasaan siya kasi meron na daw dun dati na nasagasaan. Pero so, ang tanong ko, Rose Ann, bakit ano, parang antig ka kagad? Kasi sa ibang tao, baliwala lang yan. May makitang palaboy, may makitang nag-aabang ng pagkain. Sa iba yon parang kalus, eh. Parang wala sa kanila yon. Parang part of the apang araw-araw na galaw ng buhay. Pero ikaw, naantig ka kagad eh. Bakit? Kasi dog lover po talaga ako. Kasi naiisip ko po na what if may andun yung ano, aso ko yung nasa sitwasyon niya. Kasi may mga aso din po ako that time. Ang aso ko po nung time na yon is 9. Sariling aso ko po yun. Kaya parang naiisip ko na paano kung yung mga aso ko yung nandun sa sitwasyon ng aso na yun, kakayanin ko bang tiisin. Kasi syempre, family yung turing ko sa mga aso ko. Saan mo na manay ang pagmamahal mo sa aso
bulsa. Actually, hindi naman po ganun ka-dog lover yung parents ko. Pero mm-hmm. lumaki kasi ako na parang hindi ako close sa family ko. Hayop talaga po ang ano, nagiging karamay ko. Parang ano, ano talaga sila, sila yung willing to listen, tapos hindi ka i-judge, lalo sa mga aso ko. Paano mo magbigay ka nga ng isang kwento na may problema ka nung araw na yon, tapos biglang doon ka nag-umpisa na kausapin yung isang pet? Meron kasi, actually hindi namin siya pet. Pet siya ng kapitbahay namin. Mm-hmm. Na hindi kami batang-bata pa po ako noon, around 8 years old lang ako. Tapos parang napagalitan ako ng father ko. Nasa umalis ako sa bahay, nagpunta ako doon sa likod ng bahay ng kapitbahay namin. Nandun yung aso nila na bagong panganak. Mm-hmm. Nagtago ako doon sa father ko, tapos pumasok ako doon sa kulungan niya. Talaga? Nandun lang ako sa kulungan niya, tapos dinidilaan niya yung luha ko habang umiiyak ako. Ay? Ganun po kasi sila na parang sa akin, sobrang silang ano. Compassionate, so, no? Parang nararamdaman niya. Saka diba? Diba, Roseanne, ang mga bagong panganak, sabi, yan pa daw yung matatapang, eh, diba? Opo, yan nga po. Parang nung muna, nag-hesitate din ako na doon magtago kasi nga bagong panganak siya. As in, mm-hmm. talagang pikit pa yung mata ng mga puppies. Kaya nagtago ako noon, parang ayokong tumuloy. Pero hindi kasi siya nag-growl, hindi po siya kumangil. So, wow. tumuloy ako, doon ako nagtago sa kanya kasi imposibleng hanapin ako doon dahil alam ng bagong panganak siya, matapang. Pero nung time na yun, habang nililinis niya yung mga puppies niya, nakatingin siya sa akin habang umiiyak ako. Syempre bata. Mm-hmm. Parang nakahanap ako ng karamay ko wow. sa kanya. Tapos yun, parang doon nagsimula na kada may makikita akong aso, gusto ko pakakainin sila. Gusto ko lagi silang, alam kong nakikita ko sa sitwasyon nila yung aso ko, gusto ko yung nabibigay ko sa aso ko, mabigay ko din sa kanila. Hindi man pang matagalan, at least kahit paano naiibsan ko yung gutom through my feeding. Sa ngayon, ilan ang alaga mong personal? Ang personal dogs ko po is apat. Apat lang po, kasi dati 27 po sila. Mm-hmm. Kaso sobrang dami. Pumasok si pandemic, sobrang hirap ipakainin. Tapos may dalawang anak din po ako, bagong panganak din kasi ako nung pandemic. So sobrang hirap talaga. Mm-hmm. Kailangan ko sila i-give up kahit napakahirap. So pina-adapt ko po sila. Ang natira na lang po sa amin ngayon is apat na adults. Pero may meron po kaming rescue, dalawa po yung nasa foster po namin. Nakikita po ninyo, pinapakita yung mga litrato. Yan po yung unang rescue namin. Oo. Tapos meron dyan na, hindi ka natatakot kasi sabi ng iba, ang hirap mag-rescue kasi minsan merong aggressive na dog dahil yung iba traumatized yan eh. Opo. Takot sa tao. Pagka kaya nasaktan sila. Nasaktan sila, no? Ang inaano ko lang po kasi, dinadaan ko kasi sa kausap, may mga aso na rin kaming na-rescue na sobrang tapang talaga, hindi kanya palalapitin sa kanya na... Pero napaamo mo? Opo. May mga times na kulang na lang, malapit ka pa lang, dadakma na kaagad sila na matatakot ka kasi parang naglalaway-laway pa. Matatakot ka kasi baka mamaya rabies infected siya. So, ang ginagawa ko, kinakausap ko siya, sasabihin ko sa kanya na rescue lang na, tutulungan ka lang namin, mm-hmm. hindi ka masasaktan. Yun po yung sinasabi ko na parang naiintindihan nila. Kasi ang mga aso, lalo yung mga aso na yan, nakakaintindi po sila. Kaya parang sa akin, alam ko na ano, kung makakausapin lang po sila ng maayos, maiintindihan nila kung ano yung gagawin sa kanila at hindi sila sasaktan. Mm-hmm. Lalo po yan din nasa video. Nanangagat talaga siya kasi sobrang in pain po. Bakit siya. Bakit merong nagka-cry na emoji? Galing na po kasi yan sa ano, sa reels ni FB. Ba't kawawa yung kalagayan? Nasagasaan po kasi siya. Ang kotse po nakasagasa sa kanya, talagang nawakwak yung balat niya sa head niya. So, sobrang pain po yung nararamdaman niya. Tapos na-report po yan sa amin, nasa account operation din po kami that time. Oo. Magkukuha kami ng aso sa barangay pound. Pero dahil emergency nga yan, napilitan kami na takbuhin na lang yan bigla dahil syempre, nakakaawa, titignan mo yung aso na hindi baka mamatay siya ng ganyan. Namatay? Napabet naman po siya, kaso yun nga, hindi niya po talaga kinaya. Natahi po yung sugat niya, pero di din po talaga kinaya. Kasi aside po sa sugat niya, dun sa pagkakasagasa,
ano po siya, may mange siya, tsaka parang may blood infection na po siya. Kaya parang yung sa gamot, di rin po talaga umano sa katawan niya. Mahina po talaga yung immune system. Ang maganda lang sa ganyan, ano, yung nare-rescue, yung sabi mo nga namatay, no? Pero kahit pa paano, naramdaman niya na siya ay dinala sa vet. Opo, tinahi yung sugat niya. Hindi yung basta sinipa lang sila sa isang bangketa at inintay na mamatay. Opo. Meron kasi yung maraming nagre-report, di ba? Sasabihin, tulungan niyo po, nasagasaan ito. Siya na yung nasa site, humihingi pa siya ng tulong yes, para po. Dumating ang rescuer. Yes, kayo na ho yung nandyan. Manong dalihin niyo na, alam niyo, papano, marami natatakot kasi papano daw dadalhin, lalo na kung di naman sila kilala ng dog. Kung meron mo kayong tela, yun mo ang ipagbalot nyo. Kasi pag gano'n ng aso, alam mo, mga siya, ganyan, nasasaktan siya, hindi po kayo maaabot. Saka sa likod ang kuha niya, sa likod. Opo. So, makapal na kumot. O. Kaya kahit kumakagat-gagat siya, yung kumot lang po ang matatamaan niya. Tapos isakay nyo na ho kung sa tricycle o kung sa jeep kayo, madadala na yun. Pagdating sa vet, patulong na ho kayo dun sa staff ng vet clinic. Sila na po ang bahalang bubuhat niyan. Kesa ho yung antayin natin na iyak lang siya ng iyak dun sa gilid. Opo. Parang patigasan ng puso eh. Kung sino yung tamaan ng hurt na yun, siya magdadala. Diba? May dadagdag. Oo, naalala ko tuloy yung rescue ko. Si Choco. Naiiyak ako si Choco. Pinangalanan ko lang siyang Choco. Pero dun sa community namin, may nasagasaan na aso. So, nasagasaan siya gabi pa lang. Yung mga residents na nakakarinig sa kanya, narinig siya na umiiyak simula gabi, non-stop. Eh, lakas na loob na tumulong, pero nandun lang nakikita nila yung aso sa tabi ng kalsada. So, nakita ko yung post the next day na sinabi nila na meron daw na sagasaan na aso. So, immediately, malapit lang sa amin eh, pinuntahan ko na yung aso. So, yung aso, hindi makatayo talaga. Ang ginawa ko, kinuha ko, isinakay ko sa sasakyan, dinala ko agad sa vet. Yun ang dapat ninyong gagawin pagka merong ganyan. Idali nyo na don't agad sa vet. Don't waste time. Oo, oh. Bahala na. Alam nyo, hindi kayo papabayaan ng Diyos eh. Kahit sabihin nyo na wala akong pera. Ako, dumating ako doon, wala talaga akong pera eh. Pero bahala na. So, inano nila, binigyan ng mga first aid, etc., etc. Nagtagal, kaya lang, unfortunately, nagtagal yung aso, mga 2 days lang. Pero habang dinadala ko siya sa vet, non-stop na iyak eh. Kaya parang ikaw parang nasasaktan eh. Parang na-feel mo yung sakit. Ibig sabihin nun, masakit talaga. So sinabi ng vet na ascending paralysis due to pain and umangat yung spine. Umangat yung spine. So namatay siya, unfortunately namatay siya. So, nakakaiyak talaga yung mga ganyan na. Pero anyway, ang feeling ko doon, at least maganda yung kanyang habang nandun siya sa vet, inalagaan siya, pinakain siya, hinihimasima siya. Na-feel niya na love pa rin siya kahit na in the end talagang hindi na rin siguro niya nakayanan yung pain. O spine eh. So, spine kasi. Spine kabali talaga yung spine eh. Kaya. Saka alam mo, tinitinan ko yung video. If you can share it, kung nandiyan yung video, you can share it kay Faith para makita. No? Sa takot ng mga tao, Roseanne, sa takot ng mga tao to handle the dog, parang nilagay pa nila sa kumo tapos parang pinagganon. Yung handling na yon maaring doon lalo na aggravate yung spine ng aso eh. Parang sa tao lang, di ba, pag may nasagasaan, di ba sabi nila, intayin nyo ang ambulansya, huwag nyong gagalawin. Opo. Lalo na kung ang iniinda yung likod, huwag nyong gagalawin, o kaya dito sa leeg. Parang ganun din sa aso. Kaso nga, marami yung nagsasabi na, bale, aso lang yan. So, kung papapapano lang maaring buhatin, katulad no, nakita ko parang nasa kumot, parang ginaganon nila eh. Itcha-itcha lang din nila. Ginigilid lang kasi talaga. Ginigilid lang. Tapos hanggang sa maisakay siguro,
saka papasa ka, papasa, mas lalong na-aggravate yung spine nung aso ni Choco. Kung masishare mo, nakita ko eh, doon pa lang nag-isip na ako eh, na... Takot sila eh. Takot silang i-handle eh, yung aso. Kasi po may times na, kasi di ba, syempre in pain yung aso. Oo. Kakagat-kagat po talaga siya talaga. Na hindi niya maintindihan yung nararamdaman niya, sobrang defense, sakit. Defense mechanism niya yun eh. Parang... Feeling nila, pag may lalapit, dadagdagan yung sakit na nararamdaman kaya, nila. Kaya, tapos, biglang gaganan, di ba? Biglang... ano nang mangangagat yon. Pero pag hinimas mo siya at kausapin mo, hindi kita sasaktan, tutulungan kita, mapapansin mo yung aso, kumakalma yan eh. Kailangan lang ho, kakausapin ninyo yung aso and give the assurance na siya ay tutulungan at hindi siya sasaktan. Parang milagro naman na nakakaintindi sila. Opo. Yan po, si Cola. Di ba sobrang aggressive niya. Hindi namin siya mailagay sa crate. So, ang ginawa ko, kumuha kami ng karton, nakabalot lang siya sa kumot. Mm-hmm. Kinarton lang namin siya, yakap-yakap ko lang siya along the way papunta sa bed. Tapos, kinakantahan ko lang siya, pinakakalma ko siya. Hindi na siya nagwala. Oh, kasi naramdaman, nasi-sense nila yun eh. Doon sa kumakarga sa kanila. Alam nila yung paano sila kargahin, paano sila kausapin, nararamdaman nila yun. Na sila ay nakakuha na ng kaibigan. Sa tono pa lang ho ng boses, alam na ng aso na siya ay nasa mabuti ng kalagayan. Ano yung pinaka-worst rescue na talagang sasabihin mo hindi mo makalimutan, Rosanne? Meron po kaming rescue with, sa Tanyag po ito. Saan yung Tanyag? Sa may Tagig po. Mm-mm. Ano siya, ang owner niya is namatay na. Mm-hmm. Yung bahay, parang naging haunted house na siya, abandoned. Puro aso mm-hmm. na yung nakatira. Kasama mm-hmm. ko si Laila Chu. Na ano, may na-send ka ba dyan? Ay, hindi wala po. Wala dyan. Sige, pero okay lang, ipakita mo lang. Hindi kasi kami makapag-video nun. Hindi po gumagana yung mga cellphone namin dun sa loob ng bahay. Para anong year kasi, yan? Last year lang po, mm-hmm. August. 2022, yes, August. Po. Dun kasi, last year lang din po ako nagsimula mag-rescue. Mm-hmm. Pero yung talagang pangkalahatan last, 2019. Mm-hmm. Yung ano naman na yun, ma'am, lahat ng aso na naandun is butot balat na. Tapos lahat sila may skin disease. Naku. Na pagka hinawakan mo siya, ihulihin mo, automatic dudugo yung katawan nila. Wow, ano ba? Ganun po ka worse kasi napabayaan na since namatay yung owner nila. Paano mo nalaman na may ganung case dun sa area na yun? Ano po yun? Reported po yun kay Ate Laila that time. Tapos, sinama niya ako kasi ang kukunin na aso doon is 14. Tapos namatay na daw before ma-rescue, namatay na yung dalawa. Siguro sa gutom, ano? Opo, wala talaga kasi may papa. Ah, napakadami po nila, may mga puppies pa, sobrang dami. Mm-hmm. Na pag makita mo yung itsura ng papi na butot balat, parang skeleton na lang sila na naglalakad. Sobrang sakit na. Tapos yung area nila, andun na lahat. Andun ang dugo, andun ang dumi, andun ang ihi. Sobrang worst po talaga. Kaya ang hirap din pasukin yung so, area. So, paano nyo sinolve? All in all, ilan yung na-rescue ninyo? Pinaghati-hatian na lang. Ang nahuli po doon is 11 dogs. Iniwan yung isa kasi talagang aggressive sila lahat. Hindi din namin alam. May nakagat pa sa amin noon. Natatakot kami kasi syempre yung itsura nila talagang parang mukhang may rabies. So nagpa-inject kami kaagad. So far wala naman awa ng Diyos. Tapos yung isa okay na siya. Naiwan sa Makati. The rest po ay pinadala sa Olonga po kay Ate Lovely J sa shelter po niya. Ngayon nasa Batangas na po yata yung mga aso na yun. Sa shelter po ni Ma'am Melin Lim. Ngayon, ano ang... So, patuloy ka pa rin nagiging isang feeder. Sabi yes, mo, po. Nag-start ka as feeder. Yes, yung feeder po. Po, doon sa mga nagtatanong, ano yung feeder? Alam nyo ho, ito yung mga, wala, talagang gusto lang nilang tumulong. Pupunta sila sa isang lugar kung saan maraming mga palaboy. Opo. Bababa sila. Tapos may mga dala kayong pagkain. Opo. Bibigyan ho nila yung mga nakalagay ho yun sa mga lalagyan. Yung may... paano ka naman nakaisip na gawin yun? Maging feeder ka ng mga palaboy na aso? Actually, wala kasama ba dyan ang pusa? May mga pusa ako kasi once na nakakita sila ng kumakain ng aso, nakatingin sila, so maaawa ka, bibigyan mo din talaga sila. Nung time na yun kasi,
binubukod ko na yung food ng pusa kasi hinahaluan ko ng dog food kanin. Kasi ang mga strays po, hindi sila kumakain ng dog food. Maa-arte sila, ayaw nila ng purong dog food. Bakit nga, no? Nasanay kasi sila sa malasa. Nasanay sila sa basura. Ganun kasi yung mga strays doon. Ang strays na yon sila Megan, na-rescue po sila ng caution last year din. Nasa caution pa yung iba, yung isa adopted na po. Iniwan daw yun kasi doon ng construction. Alam mo, yan ang isa sa gusto kong panawagan eh. Itong mga construction workers, yung mga trabahador sa mga ginagawang building, mga trabahador sa ginagawang bahay. Opo. Mapapansin ninyo, meron silang kukuning mga aso. Yun ang bantay. Opo, ginagawa bantay sa construction site para walang magnakaw ng mga materyales, walang magnakaw ng mga pako, mga simento. So, nandyan yan. Pag natapos yung construction, iiwan na nila yung dog. Wala na silang pake. Eh, yung aso nasanay dun sa area, dun lang siya mag-i-stay kasi yun lang yung alam niyang place na meron napapakain sa kanila. Meron pa po mga cases din na construction, palalakihin ng aso, patatabain, kakatayin. Yun po yung mga worst case din na na-handle minsan. Nakita mo ba sa Facebook? Alam mo, hindi ko sinere. Kasi parang hindi ko kayang anongin. Meron daw... may nag-post eh. Sabi niya, although sinabihan din siya ng isang netizen, andiyan ka na, hindi mo hinarang. Hmm. Nakita dalawang lalaki, hawak nung isa yung dalawang paa sa baba. Ito dalawa. Tapos parang inaano na nilang gano'n. Kasi may fiesta daw. Tapos ano yun, ipagdadagdag niyo. Susungan, ma'am. Oo. Nakita mo yun. Yes po, nireporting ko. Shinier yun eh. Pero ang daming nagalit. Sabi, nakuna ng litrato yung dalawang lalaki. Lalo na isa yung nakaharap dito. Oo, sabi ganun. Kita yung mukha. Nakita yung mukha. No? Sabi, dapat yan iano, ipakulong. Eh, sana, kung sino yung pwedeng mag-file ng formal complaint against these two at kung identified yung mga lalaking yon, kasuhan. Kawawa naman yung ang aso. Problem po kasi sa Pinoy, ma'am, di ba, nakakita na sila ng ganyan. Willing sila na itumbong. Hanggang sumbong lang. Pagkausapang kaso na, natatakot na sila. Kaya wala pong nakakasuhan ng mga pumapatay na ng aso dahil yung mga nagre-report, takot sila when it comes to filing a case. Hindi na sila hindi na sila tumutuloy. So, ang nangyayari, natatapon yung kaso. Kaya kailangan ang reporter na naandyan matapang. Hindi naman po pwede na, kunwari, sa amin inireport, hindi kami yung nasa area. Wala kaming magagawa. Saka hindi nyo kilala kung sino yun. Yun nga po. Kaya kahit anong report nyo sa amin yan, ang mga katay-katay na yan, kung kayo mismo na mga nagre-report, wala din mangyayari. Hindi mabibigyan ng hustisya yung mga kinakatay na aso. Kaya yung mga ano, inilalapit doon sa malalaking animal groups, yes, yan, animal yung Animal Kingdom, saka po, siyang dalawa. Yes, yan ang mga nagfa-file ng complaint kasi meron na sila mga in-house lawyers. Yes po. Pero kailangan ho, kung gusto ninyong idulog sa kanila, huwag kayong aatras. Sila na nga ang magpupush ng case. Kailangan nandun din kayo kasi kayo mag-furnish ng information. Sino yung pumatay? Saan nangyari? Ano yung mga detalye? Kayo ang magbibigay nun. Tutulungan lang kayo nitong malalaking grupong ito para i-push yung case. Kasi hanggat wala ho, hanggat tayo duwag, tayo mga sinasabi natin tayo yung mga dog lovers, mga animal rights advocates, we call ourselves that, pero wala tayong guts, wala tayong tapang, mga bahag din ng mga buntot natin, wala rin mo eh. Pagtatawanan lang tayo ng mga kumakain ng aso, pagtatawanan lang tayo nito mga gutom na ata. Hindi na yan ano gusto aso, makain ng aso. Sana marabis kayo, sana maisalin sa bloodstream ninyo yung masakit nila. May mga issue kasi na kahit may galis na yung aso, kakatayin. Sana. Walang-wala na sila. Parang wala nang makain, no? Ganyan na kayo desperate. Kahit yung mga bagong sagasa na naglasog-lasog na yung katawan nila. Ewan ko kung bakit pinagtsatsagaan pa rin po nilang katayan. Kasi meron din sa Rizal, may reported sa Rizal na kumukuha ng mga aso for ang sinasabi, adopt. Pero ang nangyayari after binibenta. A month, yes, ibebenta for katay.
Ikaw ba nakapasok ka na sa dog pound? Ang pound po na napasok ko is Las Piñas pound. Kamusta? Okay naman yung pound nila kasi mabait din yung mga nag-handle tsaka yung vet nila. Pero, pero ba? Wala. May, ang ano kasi, ang policy kasi nila ngayon, alam ko hindi na sila nagkikil ng ano eh, aso. Yun yung alam namin na sinabi din sa amin ng vet na nagpapakapon sila ng mga aso tapos tsaka i-release for adoption. Pagkapon na, lalo yung mga may breed na sinusurrender na kasi yung matapang daw po. Yun, okay naman so far yung mga nakita ko doon. Kasi pag mga may sakit nga po talaga, diretso patay na din sa kanila. Hindi sila yung gagamutin kahit may vet sila doon sa area. Kaya nga doon ako nagtataka eh. Sa may mga city vets, di ba? Yes po. Anong ano nila? Ano trabaho nila? Kung city vets sila, tapos di naman nila ginagamot. Euthanize lang po yung pinaka-work nila doon. Kasi yung mga ano po doon, yung mga ginagawa lang din ng vet, chine-check yung mga aso. If may rabies yung nadala, diretso patay. Kasi may mga ganun na isang... Ah, pag may rabies, diretso patay. Opo. Kasi wala nang pag-asa yung lalo nang pong gamot sa rabies. Pagkaisa naman po, mahawa pa yung ibang naan doon. Correct. Payatas pound din po, napuntahan. Nakapasok na rin ako sa Payatas. Adoption center lang nila ang pinapapasok nila. Hindi sila kasi sila nagpapapasok. Ah, ako, bago pa yung adoption center na yan, nakapasok na ako sa Payatas pound. Kasi yung isang stray dun sa loob ng subdivision, nahuli ng dog pound. So dinala sa Payatas, pumunta kami sa City Hall at pina-identify sa akin yung dog. Dalawa yung kinuha namin eh. So, sisiguraduhin nila, ito ho ba talaga? Oo, yan, sa kahit yung isa. Nung una, ang sabi sa akin, 500 pesos per head day. Oh? Mula nung dinamput nila hanggang sa araw na kiklaim ko. Nung nag-day, sabi ko, bakit may ganyan? Ang alam ko, isang beses lang ang bayad, hindi na yung per day, ganon. So, sabi ko, sige, teka, tatawag ako kay, ano, Congressman, nung nagamit na ako ng pangalan ganon, tatawag ako kay Kong Vargas, sabi ko, kasi I'm going to tell him about this. Sabi ng ganon sa akin, ah, sige ho, 500 na lang. Sa isang, nag-ibang bigla, mayroon pa babayarin sa akin, eh, nahuli nila ng Biyernes, kinuha namin ng Lunes, biruin mo yun, 500. Hindi naman po kasi sila nagpapalabas ng Saturday and Sunday kasi sa City Hall pa nga po. Diba? Ah, kaya gusto pa bayaran pa. Diyos me, edi punta kami. Siniguro na yung araw na yun ng pick up. Makita mo, basang-basa yung area. Ibig sabihin, doon pa lang nila nilinis yung area. Yung time po ba na yun, yung parang nasa kulungan pa ng baboy? Oo. Tapos halo-halo na sila. Halo-halo na yung mga aso doon na nakuha. Hanggang ngayon, it exists. Yung Payatas pound doon sa dulo? Opo. Oh. Hindi na kasi sila nagpapapasok doon. Even the rescuers po na nagtutubos ng mga aso sa pound. Saan na? Hanggang adoption area lang po. Yung adoption center kasi, pinaganda itsura noon. Nakabukod yung mga aso, kanya-kanya sila ng cage. Mm. Tapos ang mga nakalagay lang po doon is magaganda. Yung mga magagandang aso. Mm. Then sa gilid po, meron silang parang training area. Doon daw po nila tinitrain yung mga nakukuhang aso. Kasi yun na yung sinasabi nila ngayon sa media. Companion daw. Opo. Tinitrain yung mga nahuhuling aso para maging companion. Which is not happening naman talaga. Para mo ititrain ang asong gutom. Yes, exactly. Butot balat eh, paano mo pasusunod rin sa'yo yun? Eh, gusto nun kumain muna, pagalingin niyo muna, saka pa kami sakit. Meron silang aso doon, okay naman siya talagang nasusunod din. Pero we're not sure if rescued nga ba talaga yun, from pound nga ba talaga siya, or dati na siyang aso nila, na marunong talaga. Mm-hmm. Pero pwede naman siguro, pwede. Dati na lang aso, yun na lang yung pinakikita nila. Mm-hmm. Kasi ako, kahit nandun na yung adoption center, nakapasok kami sa loob eh, kasi pina-pick up yung dog eh. Yung pinanapa sa inyo sa loob. Oo, nagbayad na kasi kami sa City Hall eh. Mm-hmm. So, dala namin resibo, nakapasok kami. So, pagdating pa lang nung anak ko eh, tinawag yung si Blackie, saka yung isa, yung si Brownie. Kita mo yung katawan, yung talagang gustong tumalo na sa'yo. Tapos pagsakay sa kotse, alam mo, yung brown na dog, para siyang galit sa mundo.
nandun lang siya sa floor ng kotse. Ang layo ng tingin at ganun lang siya. Yung itim, nanginginig. Kahit na pauupuin namin dun sa likod, yung katawan niya nanginginig na gano'n, no? Mamatay po kasi. Kasi yung mga nasa pound na po, mm-hmm. halo-halo na yan. Meron, andyan na yung may mga sakit ng distemper, mm-hmm. parvo, may ganis. Saka nasaktan sila during the time na hinuli sila. Oh yun so, din po, yung pag-uwi po ng paghuli ng mga dog catcher ng bawat pound, kinokondem din po mm-hmm. yan na hindi naman po na isa sa tama. Kakalad ka rin, di ba? Hmm. Tapos sabay, alam mo ba paano ipasok sa loob ng jeep yon? Yung sasakyan nila, oh. Kala mo ba bubuhati na pa, maayos yun? Yung pagkakagano, no, parang, woo! Para silang namingwit ng isda na kakalabog aso yung ano. Aso sa loob. Kaya yung aso na tinubos namin, nanginginig, ay yung si Blackie pa naman parang napaka-sensitive dog noon. Takot na takot yun. Kaya hindi agad nakaalpas yun nung hinuli ng dog pound eh. Nung sinilo siya, di na nakagalaw. Yung iba, smarter, nakatakbo. Ito, nakaganon. O, di na dakma siya. Ngayon, napagamot na siya, na-rehab na ano, nasa Anthony Men's Steve Haven for Straight. Yung Brown, nahuli ulit. Pero I'm sure na isave ito nung isang ano, nung isang animal group. Kasi may mga ano po eh, mayroon mga foundation, mayroong mga animal rescuers na nagsasama-sama sila para yes. nagtutulungan po sila na kunin yung mga aso doon. Like nung kami last year, ang mga tinutubusan namin is Santa Maria Pound, Payatas, Las Piñas Pound, tsaka Marikina. Diyan kami madalas nag... Tsaka yung Bitas po, yan ang pinaka-worst na nakitaan. Galit na po. Galit sila sa ano, sorry ho, kung baka may nakakapanood sa amin, nagagalit kayo. Sinasabi lang ho namin ang totoo. Meron nga naipalabas sa GMA eh. Opo. Diba? Galit na galit sila. Ba't thousand daw nakakuha ng video? Bawal po kasi, diba? Eh, bakit, doon ako nagtataka. Bakit nyo ipagbabawal ang pagkuha ng litrato sa loob ng dog pound? Bakit bawal kumuha ng video kung wala kayong tinatago? What is there to hide? Diba? Di kasi talaga nila naaalagaan ang aso. See, may tinatago kasi sila. Kasi once ang aso, lalo po sa mga nagsosurrenders ng dog sa pound, na akala nila pag napunta sa pound ang mga sinosurrender nilang aso, napapabuti. Hindi po. Diyo. Wala pong napapabuting aso na surrender. Balat ho ang aso. Kaya ang nangyayari, di ba, magsasama-sama ito mga animal advocates, mga dog lovers, ambag-ambag tayo, mailabas ito kasi nasa death row na sila, yes, di ba? Mga ito, ititibrihan ngayon ng mga animal shelters. O, kung 20 aso, hati-hati, mabigyan lang ng tutuluyan ng mga aso. Diba? Ito ho ang sana ma-impart namin sa inyo, no? Bakit humihingi ng tulong ang mga animal shelters. Yun hong kukunin sa dog pound na aso, hindi ho yan karakarakang ipapasok sa shelter. Yan ho ay ipapasok muna sa vet clinic at ipasusuri. Kung merong sakit, gagamutin muna ho yan sa vet. Kung ilang araw ho siyang i-confine. Pag okay na siya for discharge, sakalang ho siya dadalhin dun sa animal shelter na willing na kupkupin siya. So kung 5 ho yun, 5 ho yung pinatitingnan sa loob ng vet. So imaginin nyo ho, magkano yung isu-shoulder ng animal shelter owner na bill para dito sa pinanggamot sa kanyang kukupkupi na aso. Yun ho yun. Kasi magtataka, bakit ano, ba't may gastos pa? Natural ho. Kasi kung kukunin yung aso from the dog pound at isasama agad siya sa shelter, delikado. Dahil for sure, yung mga asong nasa dog pound, may mga sakit na yan. Naghawakan na yan eh. Halo-halo na po kasi talaga sila doon. So, probably, pagka minsan may kinukuha kami, like example sa Las Piñas, meron kaming kinuha doon na distemper na yung signs niya. Eh, ang distemper po, airborne siya. Once na madala mo siya sa shelter na ang naandun is healthy dogs, damay lahat ng healthy dogs. Di ba nangyari na? Kwento mo ngayon nangyari na bagong-bago. Alam yung mga ganyan, ng mga SOP. So, may nagdala sa amin ng aso, sinabi sa amin na i-test.
limang aso yun. Mm-hmm. Sinabi sa amin na test na raw, okay naman daw. And then after that, yung mga aso namin na nasa shelter na, biglang nagkasakit isa-isa. Mm-hmm. Yung pala, yung isang dog na nandun is may distemper. Naku po. So, naisama namin siya dun sa maraming aso. So, ang nangyari, 25 dogs dun sa shelter ko ang namatay. Isa, bukas, one after another. Na yes. Kaya, kailangan talaga dadalhin muna sa vet. Hindi mm-hmm. pwedeng diretso sa shelter. Kaya may gastos ho. Yung iba, di mananawagan. Ikaw ba, isa ka sa mga tumutubos ng dogs? Nagpapatubos po kami sa mga pound. May mga owners kami na tinutulungan. Nung ako, solo pa lang ako, wala pa akong ganong kilala sa mga ano. Nagtutubos kami sa pound. Kami yung tumutulong sa mga owner na mag-asikaso doon kung ano yung mga requirements. Meron kaming tinubos na mama dog siya, may puppy siya. Pinakiusap na lang namin doon sa vet. Kasi dalawa yung puppy niya. Ang mahal, 500 each. Tapos 3 days na sila doon. Ngayon, pumayag, kinausap po namin yung vet na baka po pwede po na 500 na lang isama yung mga tuta. Kasi wala din yung owner, pero mahal nila yung aso. Mm-hmm. Ngayon, binigay naman po niya, ng vet na ganun. Pero, hindi rin kasi nasi-check yung mga aso. Ang ginagawa po namin, pag kami nagtutubo sa pound, like example, yung mga poor PTS po, mm-hmm. kasi yun yung madalas na kinukuha ng mga animal groups, yung mga papatayin na daw, nakasalang na po. Ila-anunsyo kasi nila eh. Yes no, mga city si Ma'am Eclair po ang nag-aano sa amin noon, nagpo-post. Nagpo-post siya, eto mga asong to, papatayin na to nasa this Friday. Na, oh. Yes po. Ngayon, kailangan nila ma-rescue before Friday. So kami, magkakasa kami, maghahanap kami ng funds. Kasi ang unang funds po na kailangan is transpo. Yan. Oh, yun po yung madugo dyan eh, transportation fee. Kasi ang mahal, sasakyan po para sa mga aso. Tsaka yung cage po. Aside po yung pagdadalan pa. Siyempre, yung mga shelter na maghahati-hati, kailangan nila ng food support po nung mga aso yung binadala. Kasi tinan mo ha, sila na ang kukupkop. Opo. Sila na magpapagamot. Pag na-discharge na, sila na magpapakain nun. Mm-hmm. Sila po, kaya kailangan din po ng mga shelter, ng food support, lalo pagka ang shelter po is tumatanggap ng pound rescues. Kasi yung mga nasa pound talaga ang main target ng mga nagre-rescue sa pound at yung mga shelter na nagkukuha sa pound. Kasi sila yung urgent na correct. Na meron pa naman na pwedeng ipa-adapt pero papatayin na. Kasi kaya mabilisan niya, yes kailangan mailabas hindi sila. Hindi kasi pinupush ng mga ano eh, ng mga animal pound ng Pinas yung adapt eh. Hindi sila nagpupush ng ganyan. Bibihira sa mga pounds ang nag-aano ng adapt, kapon, adapt, walang ganon. Walang ganon, ano? Bibihira po yung mga pound na ganyan ang protocol na ikakapon namin, tuturukan namin ng parang antirabies. Parang naano na sila eh, parang para sa kanila, nagtagal sa amin to, opo. Patay. Yun na lang ang nasa utak nila eh. Kalus, naging kalus na rin sila, walaan silang pakiramdam. No? Opo. Ano palagay mo ang sa ngayon, ha? Kasi ayaw nilang umamin eh, sa how they kill? Ang way po nila, ang sinasabi, is sa batas, yung sa batas. Ang sa batas po talaga natin is turok, injection. Yung sabi, baril. Bawal po yung baril. Kasi so crucial po siya eh. Sabi, baril sa ulo. Dati po, yun yung batas before. Before po yun. Pero nirevise po siya na ang dapat nagagawin is euthanasia na tinuturukan lang sila ng gamot pampatulog. Dininay. Kaya po, dininay yan. Hindi raw sila nagagawa noon na tinuturukan sa puso. Ang ginagawa nila ngayon, ma'am, hindi na talaga sila nagtuturo. Hinahayaan nilang mamatay sa gutom. Grabe! Yun na yung ginagawa. Kasi from Pinas. Kaya pala, yung nakita, nakuha na GMA7 na video, may nag-furnish kanila ng video eh. Nagalit na galit yung pound, bakit daw nakalabas yung may nakuha. Talagang butot balat yung mga aso. Kasi halos hindi na yung camera ng ganun. Alam mo yung iniinuman na tubig. Sus Mariose, parang kanal na sa dumi. Tapos walang pagkain. Hira po. Kasi yan. Ang budget po ng mga pound is napupunta daw sa gamot. Nang? Pampatay. Gamot na? Pampatay.
pang-mercy-killing sa kanila. Hindi sila, pag nasa pampu, wala naman talagang ginagamot. Let's be honest na lang talaga. Walang ginagamot sa pound unless alam nila na itutubusin. Doon sila magbibigay ng anti-rabies vaccine. Ganun lang po. Pero yung mga stray na pakalat-kalat, na may mga makikita mo may skin disease. Kaya pala kung hulihin nila, ganun na lang. Oh, no? Kung kaladga rin nila habang nakapilipit yung taling ganun, wala lang. Kasi para sa kanila, yung utak nila, ay mamapapatay naman na to eh. Di ba? Ganun na kasi yung... So thanks to the magigiting na rescuers, yung mga animal shelter owners, yung mga nananawagan, although merong mga city vets na tumitimbre na sa mga shelters, di ba? Oo. Mga nasa death row na itong 20, titimbrehan na nila yon. So, kung baka gusto ninyong i-rescue, yun siguro yung may konsensya pa. Opo. Meron naman po ang Las Piñas Pet, nagsasabi sila. Payatas, sometimes, nagsasabi sila kay Ma'am Eclair na may mga poor death row. Tapos, ang Vitas din, nagsasabi na rin sila. Kasi nga, medyo parang inuubusig na rin siguro sila ng konsensya nila. Alam mo, ikwento ko na nga one time, ano, na basa ko sa Amerika to eh. Ano siya, vet siya sa pound. Alam mo, inamin niya sa Facebook, hindi na siya napagkakatulog. Kasi parang inuusig na siya ng konsyensya na sa isang araw kung ilan yung pinapatay niyang dog, yung nasa death row. Hindi na raw siya nakakatulog. Inireveal niya yun sa ano, kwento niya. Sana meron din ganyan na makonsyensya. No? Ewan ko, lalo na siguro yung anlalakas pa tapos papatay niyo. Lang, ano? Although siguro sabi nila eh, kaya nga nananawagan kami eh, kung sinong gusto tumubos, eh, parang sinasalin nyo na lang sa amin yung ano, yung sisi, di ba? Meron dito mga ano, meron mga gusto nating ibatiin, sina Editha, De La Peña, Makawili, Patrick Rodriguez, Lani Castaneda, Lito, Gose, sabi ganun. Kasi nga karamihan sa mga pound, eh, mga heartless, mga tunay na hayop na nagkatawang tao lang. Yan tama pong ka. Si Lito Gose. Siya po yung nagpo-fund sa amin, sa sasakyan. Wow! Saludo, Bang Lito. Saludo ako sa inyo. Si Mami Melda po yan. Siya po yung, ngayon po, nagtatayo po siya ng shelter sa Rodriguez Rizal. Kaso hindi pa po matapos-tapos kasi yung funds po, kasi sa kanya lang nanggagaling. Ngayon, yung mga plan po namin na dadalhin doon is from Brown din, tsaka yung mga solo rescue po. Siya po kasi yung sobrang maawain po niya sa aso. Oh. Sa kanya po napunta yung isa sa Tanyag, Taguig. Napakagandang aso na po ngayon. Binipa ko dito sa mga ganito, may gininto ang puso. Yung talagang hindi nila kahit sabi nga ni Eclair, nag-post nga si Eclair, sino kayo dito? Di ba yung ang daming excuse? Opo. Kunin nyo na po, kasi po, siyam na po aso ko. Kunin nyo na po, estudyante lang po ako. Kunin nyo na, i-rescue nyo na po, kasi pagagalitan po ako ng nanay ko. Kunin nyo na po itong aso kasi po gano'n. Sabi ni Eclair, sino ka dyan? Yung sabihin doon sa mga, ang dami isang damakmak na excuse. If you really want to rescue, you rescue. Wala lang ang dami-dami pa excuse. Si Ma'am Imelda po, ang ginagawa po niya, nagpapa-rescue siya sa amin. Sabihan niya ako na, kunin mo na to, puntahan mo to. Ako nang bahala sa transpo. Dalhin mo na sa vet kung ano ang correct. Need, yun ang gawin. Dalhin nyo na agad sa vet. Ganun po siya. Kaya kami, anytime na, minsan hapon na, minsan kagigising ko pa lang, papasa niya sa akin yung link, kunin mo na tong aso, kawawa na. Kasi kay dugtong buhay eh, yun ang aim natin. Yun eh. Po. May diba? Mga, ang dami na po niyang rescue. Meron po siyang shelter ngayon sa Imus Rizal, sa Imus Cavite. Wait, buti na lang meron. Napapansin ko kasi ang Cavite ang isa sa napakaraming strays. Bakit? Pero marami din po tayong shelters dyan. Andyan po ang shelter ni Sir Paul. Oh. Marami sila dyan actually. So meron akong nirescue nasa Cavite. Kaya nagpag-comment nga ako noon, why what's happening in Cavite? But parang ang dami-dami mga pinababayaan. No? Meron sa owners din po kasi talaga ang problem. Nasa homeowners. Yes po. Kapag ang owners po kasi hindi talaga marunong mag-alaga ng aso, na dapat kasi napopromote po natin ang kapon. Kasi pag may mga, pag in-hit po ang aso, kahit nakatali yan, nakakulong yan, pipilitin po nilang tumakas. Ngayon, pagka tumakas yan, nag-in-hit, nakakawala na. Minsan, sa kung saan-saan na lang sila nanganganak,
doon po nagsisimula ang stress, pag dami ng stress. Kaya kung hindi po na po promote ang Kapon, wala rin pong mangyayari kung kahit mag-rescue tayong lahat. Dami lang siya ng dami. Dami lang po siya ng dadami. Kaya pinopromote po namin talaga Kapon. Ito nga yung tanong ng iba. Kasi nag-suggest din ako one time. Alamin ninyo sa local government ninyo, may mga programa sila ng mga Kapon, ganyan katulad nga, meron akong pinost dito, kaya lang ito daw ay para sa mga indigent dog owners lang. Kasi willing itong programang ito to announce kung meron kayong mga proyekto sa inyong komunidad, mga Kapon, ganyan, mga... Kaso, puno na daw. Ayan, magandang loob kami. Nakita ko sa Facebook para i-announce sana PETA, PETA. Sila ang nanguna dito sa Commonwealth. Pero buo na daw, puno na. Puno na yung slots. Puno na yung slots. Sabi, kaya no need daw to announce. Pero ang akin lang, nagmamagandang loob nga kami para maging aware din ng taon, may mga ganito. Tapos sa city government na may kawayan, March 24, meron sila... from 8 a.m. onwards, pwede kayo magparehistro ng mga aso ninyo. Meron silang ganyan, magkakapon din sila. Spay neuter. Magandang mga proyekto to. Kung may mga nakikinig sa amin ng mga local government, mga konsihal, yan ang mga karaniwang namumuna dyan sa mga proyektong ganyan. Sabihan nyo ho kami dito sa Aso't Pusa at iba pa program ng Elizalde Broadcasting. At pwede nyo kaming tawagan. Ako, you can call me 0917-751-5630 para ipaalam nyo sa amin na kayo ay mayroong ganitong proyekto sa inyong lokalidad, sa inyong lugar. Magpapakapun kayo, magpapa-anti-rabies vaccine sa mga aso. Kami ho ay mag-aanunsyo niyan. Ito, nakita ko sa Facebook, nagmamagandang loob na rin kami. City Government of Maykawayan, Pet Medical Mission, Free Spay and Castration for Dogs and Cats. Ayan. March 24, mag-uumpisa 8 a.m. onwards. Baka may kakilala ka na taga Maykawayan, iparehistro niyo yung mga aso. Pre-registration is required. First come, first served. Ayan. Para dun sa mga taga Maykawayan. Baka marami dyan mga stray. Anuhin nyo na, tulungan nyo na. No? Tulungan nyo na itong mga palaboy na dogs and cats na to. Para sila ay mabigyan na ng mga proper medical attention. Dun pa sa pagdating sa rescue, no? Kung kayo ho ay nagdadalawang isip, kung talagang gusto nyo hong tumulong, dalihin nyo na muna ho sa vet. Pagdating sa vet, kunan nyo na ng video or na screenshot, tapos saka kayo manawagan. Di ba? Yes, yun lang ang tama. Kasi ma'am, ang donors kasi ngayon, this time ha, ano na sila eh, takot na sila sa scam. Kasi marami na ngayon. Dami na manloloko. Marami talaga po ngayon na, yes, kukunin mo yung aso, pero tuloy ka pa sa panghihingi kahit meron kang ibang nagbibigay sa'yo, same pa rin yung hihingiin mo dun sa isa pa. Na ang dapat nangyayari, hati, hindi iisa lang yung papatungan mo nung presyo na, kunwari, pinabet yung aso. Alam mo, ang maganda ganito yung updating. Yes po. Ang nakikita ko kasi dun sa iba, na hindi ipakita ng maayos yung ano ng doktor. Yung findings, yung diagnosis, pakita nyo ho. Tapos may petsa yan, kung kailan yung admit yung aso. Kung talagang authentic, kung talagang kayo hindi nanloloko, ipapakita nyo ho yun. Yung confinement ng aso, ano pangalan ng aso, ano pangalan ng nagdala ng aso. Tapos andyan yung ginawa, CBC, December test, lahat nakalagay yan. Tapos naka-total kung magkano. Opo. So, ayan pong ipapanawagan ninyo. Ayan yung halaga na nagasta at sinisingil sa inyo bilang rescuer. I-post nyo ho yan sa Facebook. Ngayon, kung gusto ninyo, sabihin ninyo doon sa donor, kayo na ho dumiretso, kung nadududa ho kayo, bayad nyo na mismo, dito ho ako sa clinic na ito. Opo, diba? Opo. Ganun po yung ganun ginagawa ko. Kay Ma'am Lito po, ang ginagawa ko kasi sa kanya, direct to the vet siya nagbabayad through GCash. Pero yung vet niya naman kasi kilala na rin ako at kilala siya, so walang problem. Mm-hmm. Pero may mga
times kasi na ang bet hindi tumatanggap ng GCash transaction. So, kung minsan hindi ka kilala. Cash talaga. Oh. Opo. Napakahirap po nun minsan, ma'am, na kay andyan ka na. Urgent yung case mo. Wala kang pang bayad. Parang ikaw, di ba? Hiningan ka ng deposit. Lalo na daw kung rescue dog. Yes, takot po sila pag rescue dog kasi daling iwan. Opo, totoo po yan. Kasi natatakot sila na baka hindi mo nabalikan. Oh, correct. Nangyari na sa akin yan eh. Oo, lalo na rescue. Alam nila eh, kilala, alam na nila yung mga itsura ng stray dogs eh. Ang mga rescue dogs po kasi hindi sila yung mga magaganda. Malinis, oo. Sila yung mga may mga gatla-gatla yung balat. Ibig sabihin puro dati ng mga may galos yan. Opo. Nagungaling. Kaya hindi na makikinis. Tapos, syempre, madumi. Oh, hindi sila mga cute na makikinis sa mga kalat. Iyon lang kaagad ng 5,000. Yung nirescue ko dati, na sinadyang sa gasaan, doon ko lang nalaman na buntis pala, 9 puppies, all died. Sinadyang sa gasaan ang isang van. At doon ako unang natuto akong manawagan. Kasi hinihingan din ako ng 5,000 deposit nung vet. Sabi niya, pasensya na ho kayo kasi rescue dog. Marami na hong ganyan. Iniwan na lang ho sa amin. O, meron daming dito. Ang daming mga comments na. O, sige. Halika, ikaw magbasa, Cecil, para ma-join us itong ating budding. Ito, nagsisimula pa lang si Cecil Hueco. Nagsisimula. Si... Kunin mo na yung mic. Nagsisimula pa lang siyang ano. Si Mr. Lito Gose, ang daming ganyan. Ayun, nawala. Ay, Ate Bubot, pakibasa kayo kay Lito Ghost. Kasi nga, karamihan sa mga pound eh, mga heartless, ayan, nasabi na. Tapos si Lani Castaneda, walang stray kung lahat ay open sa pagtanggap sa kanila. Please, sa lahat po ng listener, please adopt, don't shop. Si Luisa Ubak, sana po sa pamamagitan nyo, mabago na po ang patakaran o batas para sa mga kaawa-awang aso na dapat di na po pondohan ang pagpapatulog, dapat po ang budget gamitin na lang sa kapon at vaccine for antivirus. Si Luisa Ubak, kapon po ang tanging solusyon lalo na sa mga mahihirap na mga owner. Yes po, low cost kapon po sa spay and neuter program po. Mr. Lito Gose, ang nakakalungkot po, tulad ngayon, sinulatan na ako ng city vet na kailangan alisin ko ang mga aso na nasa pangangalaga ko po. Huh? Dahil I have 30 dogs dito sa Makati. Eh dapat daw po 20 dogs lang dahil apat lang bahay na inuupahan ko at 5 dogs lang dapat daw po each bahay kung di po idedemanda ako. Eh kahit 6 ang caretaker ko at malinis at maayos at organized. Meron bang ganung ruling sa Makati? Bakit ganun? Ganung rule? Makati po. Oo, eh, pero kailangan 20 dogs lang. Dapat daw po 20 dogs lang dahil apat lang. Ng bahay. So 5 dogs per house. Aha. 5 dogs per house lang ang pwede sa Makati. Yes po. Kasi po nagdadala po kami ng yung mga dogs po sa bahay ni Ma'am Lito. Lahat po yun rescued. Most rescued namin. Kasi po siya yung nagpapabet. Kompleto po lahat siya. Malinis po, may caretakers din siya. Kumbaga para siyang mini shelter na po doon. Kaso ang problema yung mga kapitbahay po kasi residential po siya. Kaya po siya na report. Residential po yung bahay po nila. Okay. Sino ano yan? That's a city ordinance? Yes. Parang ano kasi, dati pa naman na ganun yung ano sa kanila. Pero nito lang napansin dahil nga ang inaano nila is, yun nga, residential daw. Hindi daw pwede yung ganun karami. Kasi di ba yung mga shelter, ma'am, dapat nasa malayo sila dahil maingay daw po yung mga aso. Oo. Pero upon checking daw po ng city vet doon sa area nila, ma'am, dito, malinis, tahimik. Kasi sobrang linis po talaga doon. Tsaka okay. Well taken care. So, may batas talaga sa Makati? Ang sabi po nila, dati naman ang ganun. Hingan nyo ng kasulatan that there is a city ordinance, why don't you ask the mayor of Makati? Hindi nga po. Pero yun nga, sabi nila, city ordinance daw, kailangan sumunod. Kaka, madali naman sabihing city ordinance, asan ang papel? Nire-reklamo na daw, nare-reklamo po kasi talaga ng neighborhood eh. Dahil residential po yung area. Okay, then,
maybe you can ask help from the different animal shelters na. Pwede na i-distribute yung dogs. Hindi po kasi nagbibuild po si Ma'am dito ng kanyang shelter. Tulungan ngayon siya. Yes po, we need the help po. Makahanap ng lugar. May lugar po, meron po. Ang problem po is yung pagpapatayo po dun sa mismong shelter. Ayun. Yun po yung kailangan talaga namin. Makakuha ng mga donors. Yes po, donors po. Magtutulong-tulong ngayon, lalo na ang number one crucial dyan, yung pampabakod. Yes po. Diba? Tapos yung drainage, yung septic tank. Opo. Yan. Kasi yung shelter po na binibuild ngayon is parang ipapasok po siya sa bahay. Kasi dapat po ang shelters, di ba, para hindi tayo nare-reklamo. Malayo, paso, sa kabihasnan. Yes po. Yun naman yung lugar po na yun is okay na okay siya sa Rodriguez Rizal. Nagsustart na rin po, kaso nagsuslower lang kasi ang dami nga po naming rescues, nasa 100 dogs na rin po yung mga rescues. Na si Ma'am Lito lang po yung nagpapakain, lahat siya nagsusupport. Pero lahat po yan, ibinibigay niya lahat ng needs nila kasi ganun siya magmahal sa mga aso. Kaya kami na mga rescuers niya, tinutulungan namin siya maghanap ng donor para yung mga future rescues na dadalhin doon, alam naming mapapabuti po talaga. Okay. Kaya inaano namin. Ito po yung ano nila, shelter nila sa Rizal. Ano ba gagawin dito sa nakalagay? Send 200 stars to pin your comments. Ano gagawin nila? Pwede po silang mag ano, pwede po silang magpadala ng stars tapos ma-encash po 'yun. Mag-send po kayo ng stars kasi para humatulugan din natin tong Anthony and Steve Haven for Stress. Saka bigay mo nga yung GCash mo para doon sa mga tutulungan mo. Sige pala. Ngayon na. Ang GCash ko po is 0927-851-2546 po. Name hindi po natin. Po. 0927-851-2546. Anong pangalan? Rose Ann Robles po. Sa Rose Ann. Opa. O, yung mga gustong tumulong kay Rose Ann, ito ang kanyang GCash. Kasi, alam nyo, mga ginigest namin dito, dito nyo magpapatunayan, dito nyo makikita yung mga tunay at hindi scammers ng mga rescuers. Sila ho yung mismo, kahit wala na ata kayong makain, maibigay nyo lang sa dog. Alam mo, yung isang guest namin, talaga sabi niya, sabi daw mo anak niya, kahit isang hiwa na lang ng manok, hindi anak, kasi yung donor, sinabi, para daw sa aso. Kaya, magtoyo ka na muna. Talagang, it's true ha, talagang... Opo, may ganun talaga na. Di bali, lalo pagka nasa rescue kami, may makikita kami na stray. Mm-hmm. Kakainin mo na lang, ibibigay mo pa sa stray na wala ka ng budget. Ang budget mo na lang is for gas para sa transpo. Oo. Ibibili mo pa ng pagkain para dun sa asong nakikita mo kasi ang hirap tiisin. Ang hirap tiisin. Oo. Saka yung nakikita mo yung parot-parito yung aso, lalo na yung mga makikita mo yung mga... Sa fast food... Yes chain, po, exactly. Andyan sila, yung lakad-takbo ng mga aso. Alam niyo, kung meron din lang kayong extra, bilhin niyo na ho kahit isang hamburger, tapos pira-pirasuhin niyo, bigay niyo na ho sa aso. Lalo sa mga karinderiya, mga nagbabarbecue, madalas sila sinasaktan pa, hindi na nga pinapakain. Binubuhusan ang kumukulong mantika, yes, kumukulong tubig, para lang issue away. Malas daw, nilalangaw daw yung mga pagkain dahil mabaho yung stray na hindi naman po dapat ganun. Pwede ilan na yung ni-rescue ko? Yung isa, bangas to. Yung isa, laptun sa likod, pusa. Hey, namatay yun eh. Pero nagtagal siya sa confinement, mga 1 week, more than a week. Mahal pa naman po magpa-confine sa vet. So, alam mo, kasi ang ako, ang nasa akin is, di ba kaya mo ni-rescue para buhayin? So, kung magre-rescue ako, gusto ko, tiyakin kong nasa maayos silang kalagayan, nasa magaling silang vet. Kasi gusto ko mabuhay sila. Yes po, exactly. Kasi kung kunyari, magre-rescue lang ako, para masabi lang na nag-rescue ako, tapos kung kani-kanino ko lang siya pinalagay, na alam kong di naman magaling, bakit pa ako nag-rescue? Gusto ko madugtungan yung buhay niya. So I choose the good vets. Kahit sabihin ng mahal dyan. Eh gusto ko kasi siyang mabuhay eh. Hmm. Diba? Kaya minsan ang confinement is less than a month. Tapos yun na nga, hindi na niya kakayanin. Lapnos yung likod eh. Pero ang tagal niya sa confinement. Yung aso naman, eto, yung pusa, kalahati na lang yung muka. Kasi parang hinataw ata ng kung ano, baka nang agaw ng ulam yun eh.
ito na, kalahati na lang yung mukha. At tagal din na confined, hindi rin tumagal. Mahirap po talaga kasi minsan may mga rescue tayo na kahit anong pilit nating isalba, kung hanggang doon na lang sila. Pero ang important is yun, diba? Napapadama natin sa kanila yung kung ano yung dapat na pinapadama para sa kanila, yung pagmamahal na need nila. Alam mo, ang di ko makalimutan, alam mo, yung isang ni-rescue ko sa F. Manalo, San Juan, matagal na siyang nakahandusay, black dog ito, tinawag ko siyang Manalo, sa isang fast food store. Hindi ko napapangalanan kung ano. Sabi nung nag-post, mga tatlong araw na raw nakarata yung aso doon, walang nag-aanong tumulong. Kaya nanawagan siya, baka humerong gusto mag-rescue. Tinap ko agad yung rider rescuer ko. Dali, takbo mo agad sa Animal House. By the way, I'd like to say hi to Animal House New Manila. Doon kami madalas nagdadala. Thanks for the accommodation. Thank you for still allowing me to bring dogs. Kaya lang ngayon, mayroon akong ano, may condition na kailangan, wala akong maiiwan na balanse. Eh, laki na ng utang ko eh. Mabuti na 300,000. kailangan ko ng monthly maghuhulog. Kahit na pa isa-isang libo, maghuhulog. Pwede naman daw ako magdala ng rescues, pero make sure pag nadi-discharge, full payment na. Opo. Hindi, syempre, matatakot ako noon eh, kung walang matumulong. Ang hirap po. Nagdala na din po ako dyan sa Animal House ni Manila. Meron kaming rescue na si... pangalan nito. Nasagasaan siya eh. Ngayon, walang tumatanggap na bet sa kanya. Dun sa amin, sa Nabaliches pa po kami nang galing. So, nagbiyahe kami papunta ng New Manila para lang dun siya mapabet. Kaso, hindi rin po niya talaga kinayad. Nagbumigay din yung katawan niya after parang 2 days ng confinement dun. Kasi, bali po talaga yung risk. Tuta pa lang po kasi. Pero, in fairness naman po sa New Manila, talagang ano sila, nag-a-update po sila palagi. Oo. Yun kasi yung minsan kulang sa ibang vets din na pinagdadalhan, lalo pagka mga rescued lang, ayaw nila ng, yung todo, update. Hindi mo naman aso yan, ba't mag-a-update pa? Tapos hindi ka pa naman full page yan, ba't mag-a-update? Ako, nagpakilala ako talaga. And that's one reason why I love Animal House New Manila eh. Kasi talagang sinasabi ko sa kanila na magpadala ng mga litrato saka video tapos update. Kaya nagpo-post ako, mismo yung vet ang nagsasabi ko ano yung kalagayan ng aso, tapos meron silang video. At alam nila rescue dogs yun. So, yun ang naging patakaran na namin. Everyday. Tapos pag merong may delikadong lagay, tapos yun na nga lang, minsan one morning magagulat ka na lang na Mom, we're trying to revive the dog. Ganto, hindi na po niya. Yun. Pero at least, pati yung mga donors, nakikita nila yung day-to-day na ano, na ikaw hindi ka nanloloko kasi eto, oh, bibigay mo ng buo kung saang vet, sinong doktor, anong lagay ng aso, eto itsura niya ngayon, ito siya dati, ito na siya ngayon, nakikita mo, nag-improve. Ganun lang, dun yung malalaman kung sino dun yung mga tunay. Yes po, yun kasi ang pagka sa aming mga rescuers po, para sa akin ha, ang pinaka-importante kapag ka nagre-rescue ka is yung transparency mo to the donors. Kasi dyan makikita ng donors yung credibility mo. Okay. Kung kaya ka ba nilang pagkatiwalaan at kung ano yung kakayahan mo to sustain yung mga rescue mo. Kasi minsan may mga rescuer na umasa na lang todo sa donor. Hmm. Na hindi na gumawa ng paraan para sa sarili nila, mismo yung sarili nila, hindi na nila kayang buhayin, pero kuha pa rin na kuha ng rescue para magkaroon ng bagong donors, which is very wrong po para sa akin. Kasi, yes, kailangan mo ng help para sa mga rescue mo, pero dapat gumawa ka ng paraan sa sarili mo. Kasi ako, yung feeding ko po, ang pinasusustain ko sa feeding namin is from online selling po. Kasi meron din akong mga babies, kailangan ko din silang buhayin kasi single mom po ako. Kaso nagbebenta-benta ka? Yes po, nagtitinda po ako ng kung ano-ano. Tapos, i-post mo, ay sabihin mo ako, ano yung mga binibenta? Ay mga ano lang po yung mga ukay-ukay po yun, mga prelabs po yun, kung ano-ano po. Kasi po yun po yung kailangan, hindi kasi ang donors mom, hindi yan laging meron. Kapag ka, nawala ng donors, kawawa ang mga rescuer pag umasa sa mga donors. Kaya mahirap din po. Kailangan meron tayong sariling income natin para yung pangangailangan ng mga rescue yes. natin, mapoprovide natin kahit mawalan tayo ng donor. Correct. Pero dito si Lodi Ramilla,
mga kasamahan ko po sila sa GC. Ah, nakakalungkot tulad ngayon. Yan yung sinulatan nga daw si Lito. Tapos ganyan din po sa akin, sabi niya. Meron ka dyan, idadagdag, Cecil? Si Cecil ang sisimula pa lang itong maging ano, fosterer. Ito yung galing kay Mr. Danny. Dati siyang breeder. For 10 years, nagbe-breed siya. So, sa isang taon, dalawang beses nabubuntis at nanganganak yung mga binibreed niya. Anong lahi? Sinabi niya ba? Medyo off nga tayo sa mga breeders. Uh-oh. Eh, di ba? Pero siya ay nakarma. Ito, sinabi na niya. Nakarma siya. Kasi namatayan din siya ng mga aso at masakit sa puso na napamahal na rin siya doon sa mga asong inalagaan na niya, ginamit din niya at binenta. Pinagkitaan niya. So, ito yung tanong niya. Mahaba naman pa ng pasakali. Bakit hindi magsama-sama ang lahat ng mga shelter sa isang lugar? Para, halimbawa, kung sa Rizal, ito yung sabi niya, marami, ang sapagkat naririnig ko sa inyo na maraming shelters, home dog shelters sa Rizal, bakit hindi kayo magsama-sama para madali? What do you mean magsama-sama? Siguro maging united. Oo, united. Sa Galaw. Tapos isang shelter na lang, isang malaking... Hindi pwede. Siyempre, under, hindi pwede yung... May kanya-kanyang management yan eh, kung paano, di ba? Ano. At saka, saan ka kukuha ng ganong kalaking lugar? Actually, ma'am, meron po tayo kasing batas dyan sa BAI. Na ang shelter... BAIO ay Bureau of Animal Industry. Kaya ang mga shelter po, magkakahiwalay din sila. Kahit shelter po yan, may limit pa rin po sila. Mm-hmm. Kahit sabihin mong magkakasama po sila, kung pagsasamahin po sila sa iisang lugar, kunwari ang isang shelter, gaya sa inyo mam 100 dogs po, no? Tapos yung isang shelter nasa 200, 300 na yan. Yung isa pang shelter, isasama mo 200 ulit, 500 na. How do you think you can sustain that dogs? Napakarami. Ang hirap i-sustain yung ganun karaming aso for the food, sa pagpapaligo. Saka ano eh, mahirap yung maraming nagpapatakbo. Yes po. Kasi iba-iba sila. Kasi ang dami nyo nagpapatakbo, baka kayo magtalo-talo. Yes, kaya tama exactly. Lang yung itong shelter na to, siya nagpapatakbo niyan. Ito, siya nagpapatakbo niyan. Rules, may rules siyang sarili. SOP siyang sarili, hindi mag-aaway-aaway sila-sila. Yes po, ano? Yun po ang inaano din talaga. Kasi yung mga, pero yung mga yan, magkakaibigan naman sila, pero iba-iba din kasi ang, patakaran. Ano nila, opo, iba-iba din ang galaw nila sa kanya-kanya nilang mga shelter. Oo. Kaya, kung ano yung gusto ng isa, yun ang masusunod sa kanya. Shelter niya yun eh. Oo. Kaya sila nagbubukod-bukod. Correct. Kasi minsan, itong isang shelter, ang kinukuha niya is from mga solo rescuers pa isa-isa na nasusustain. Yung isa namang shelter galing sa mga pounds. Yun po ang pagkakaiba ng iba't ibang shelter. Kaya hindi po pwedeng pagsamasamahin. Kaya ang dapat talaga, pagka ano, mag-donate po sila, kung gusto nilang mag-donate, kilalanin din nila yung shelter. Alamin nila kung ano yung mga rules nila, kung paano nila hinahandle yung mga aso sa bawat shelter. Kaya yung iba gusto inaalam eh, saan po ang location ninyo? Dadalawin nila yung shelter? Opo. At saka kung naaalagaan talaga, kasi meron mga iba, hindi ko naman nila lahat. Yes, ma'am. Ginagamit lang yung mga aso para sa donation. Yes, para ma'am. Sa sariling yes. Kapakanan. Magpapakita lang sila ng aso, pero hindi naman nila aalagaan yun. Tapos biglang, please donate. Hindi naman nila ginagamit para dun sa aso. Nakikita mo yung mga merong, aso nila, ano, parang kulang pa rin sa pagkain. Share ko lang po yung meron sa GC namin, ma'am. Isa siyang shelter din. Di ko na po may mention kasi mahirap na. May mga aso pa rin dun sa shelter na yun, nakapag ka nabanggit natin. Madadamay sila. Wala nang magdo-donate talaga. Yung shelter, hindi siya pwedeng puntahan. Unless, hindi siya pwedeng puntahan unless... sasabihin mo, dadalaw ako sa ganito, hindi mo siya pwedeng surprise visit. Kasi pag parang surprise pang, visit, wala, hindi sila makakapag-prepare, hindi maayos yung shelter. Meron daw pong nagpunta dun sa shelter, tapos yung tubigan, sobrang dumi. Pwede mo ba sabihin kung anong area? Meron po dito sa Rizal area. Uh-huh. Meron sa Rizal area, tapos meron din sa Cavite, na hindi nagpapapasok.
Kaya mahirap din yung pagbibigay ka ng bigay. Lalo yung mga pound rescues. Pag maraming mga kondisyones, yan, mag-isip-isip po kayo. Opo. Dapat kasi pag ang shelter, anytime visit po yan. Yes. Kasi malay mo, napadaan ka lang sa area, tapos ay naalala mo, dun pala yung shelter niya, pwede gusto mo magbigay ng kahit anong in-kinds, yes. Dadalhin mo lang dun, tapos hindi ka papapasukin, mahirap, magdududa ka. Saka bakit ka hindi papapasukin? Dun pa lang magdududa ka. Kasi na. Yung ibang aso, ma'am, na dinadala dun, sabi lang, yung ibang aso daw dun is butot balat na. So ngayon, itinatabi nila yung mga goods na aso, parang sa pound. Like payatas, di ba? Yung adoption care nila, yun nakalabas yung mga magaganda. Uh-huh. Pero yung mga halos mamamatay na yung itsura, mga butot balat na andun nakatago. Ganun yun yata yung pinuntahan ko sa dulo, na kahit ikaw mismo pwede kang patayin dulo na maaari. Kaya yung mga nagpapa-rescue po, especially dun sa mga reporter po na please pakikuha si ganito, ganyan, uh-huh. Mga ganito. Dadalhin, napangakuan sila ng shelter, dadalhin kay ganito, dadalhin kay ganyan. Please po, check the shelter if okay ba talaga. Tapos, kung hanggat maaari, hanggat kaya nyo, kung totoong concern po kayo sa mga aso na pinaparescue nyo, always check, kahit hindi naman araw-araw na update dun sa aso, kahit weekly or monthly po, ganun sana. Kasi may mga shelter na hindi na nagbibigay ng update sa aso pagkatapos mo mabigay yung aso sa kanila. Mm. Yung aso nagagamit sa fundraising. Yes. Pina-fundraising. Ginagamit lang. Yes. Ganun na po yung nangyari. Na napapabayaan naman talaga yung sitwasyon ng aso. Pagkatapos i-fundraise, wala nang paki sa aso. Kaya napakahirap din pong magtiwala basta-basta sa mga shelter ngayon. Kaya kaya kami nagpupush ng sariling shelter. Yung kay Ma'am Lito nga po. Yung, di ba na-report yung sa kanya sa Makati. Ililipat po namin yun dito sa Rizal. Ah, i-distribute nyo yung aso sa iba't ibang shelters? Hindi po. Nagagawa po siya ng sarili niyang shelter. Kailangan talaga supportahan. Ito po yung shelter niya sa Rizal. Ginagawa pa lang. Ginagawa na. Oh, saan sa Rizal? Rodriguez po. Ah, sa Rodriguez siya naka. Rizal din kasi ako. Tanay po kayo. Tanay naga. Kami. Tapos yung sana shelter ni Ernie na sa Baras. Sa Baras, sa Baras naman po. Opo. Parang alam ko, nagdala din kami dyan kay Sir Ernie before. Parang marami pa kasing mga bakanting lote dyan sa Rizal. Opo, ang laki po. Saka medyo paakyat, bulubundukin. Kaya hindi masyadong nakaka-istorbo sa mga residents. Kaya medyo nga po. Paakyat pataas yan. At saka mas maganda po sa Rizal kasi ang pinaka-benefits po pag nasa Rizal, bukod sa wala kang kapitbahay, pwede mong palayain yung mga aso. Kasi yung sa shelter po ngayon ni Ma'am dito, ang bahay lang po talaga siya. Though malaya yung mga aso, pero masikip pa rin po. Residential po kasi, kumbaga wala silang nakukuhang fresh air. Ganun po yung nangyayari sa kanila. Kaya pinupush po namin yung shelter niya. Naghahanap po kami ng mga willing po mag-donate dun sa shelter. Kung meron po kayo mga sobra, para po mapagawa yung shelter. Sobrang kahoy dyan. Baka kayo ay mayroong mga kilalang yung mga bagsakan ng mga semento. Opo. Diba? Mag-donate na lang po kayo para matapos yung shelter nito. Kasi maganda po yung pangangalaga nila sa mga aso. Ito yung iba, ma'am, sa nila. Basta, alam mo, pag nakita mo naman yung mga aso na matataba, opo, ito po yung ibang aso sa kanila, mga sobrang taba na talaga. Galing sila lahat sa kalye, doon na lang din nagkakaroon ng iba't ibang ano. Saka dapat makita mo kung paano i-handle ng mga caretakers, di ba? Opo. Kailangan yung mga caretakers na nandun hindi malulupit sa aso kasi baka sa shelter mo, makita, malulupit naman ng mga nag-aalaga. Opo, may ganun diba? Kasing caretaker, ma'am, na akala mo dog lover, tapos sasaktan yung aso pag wala ka. Siyempre, ikaw, may ano ka, tiwala ka kasi sabi nila dog lover sila. Hmm. Pag nakaharap ka, okay sila sa aso. Pero pagka wala ka, nananakit pala. Kaya mahirap din po na basta-basta kumukuha ng caretaker. Pero so far naman po, dito sa shelter ni Ma'am dito, lahat ng caretaker niya, goods naman po. Kasi naka-monitor din po ako doon, tinicheck ko rin po. Nagpupunta po ako sa IMUS. Alam mo, natutuwa ako sa'yo kasi ang tuwa siya, no? Yung grabe yung passion ni Roseanne. Buti hindi kasi sinasabihan ko ng asawa mo na huwag ka masyado, dumito ka nga sa bahay.
Yung ex ko po, kasi hiwalay po ako sa asawa. Yung ex ko, ganun siya na parang... Di ba yun ang dahilan? Ba't kayo naghiwalay? Hindi naman. Sobrang... Wala daw ako aso. Kasi minsan, niiwan ko sila sa bahay. Siya nagbabantay ng mga bata dati. Nagpipiding ako kasi gabi po ang piding ko. Hindi nagagalit sa'yo. Yung parents ko, minsan nagagalit sila. Kasi puro nga daw ako aso. Lahat na para sa aso. Kasi, awan ko, masyadong ano yung ano... pagmamahal ko talaga sa aso kasi sila yung nararamdaman ko pala. Pagmamahal mo ito, merong ano basahin mo nga ano Cecil ito oh si Deju. Ako din ma'am nagalit na ang kapitbahay ko, dami ko ng rescue aso at pusa, natakot ako baka buksan ng kaso ko sa tahol ng aso. May pinirmahan pa naman ako sa korte na hindi na ako magdadagdag. Naawa naman ako sana gobyerno natin gumawa naman ng paraan. Shout out po sa lahat ng mga LGU. Para sa mga stray na alagaan sila at hindi papatayin sa pounds. Alam mo, kailangan talaga ano eh meron sa mga politiko na manguna. O kung meron kayong hearing, isa yan, gawin yung priority. Yung mga legislators natin, sana hindi naman yung kung ano iba pa ang pinagkakaabalahan ninyo. Tingnan nyo rin naman tong side na to. Itong mga buhay din ho ito eh. Buhay. Hindi ho ito mga laruan. Ito ho ay mga creations of God na kailangan nyo rin pagtuunan ng pansin. Ewan ko kung paano ninyo matutulungan na i-improve yung mga dog pounds na hindi sila yung sinasadlakan lang ng mga nangangampayat na payat na mga aso na parang kalansay na i-improve natin kasi may pondo ho yan eh. Sarap pupuntahin pondo. Kailangan meron silang binibiling dog food, bibigyan ng fresh water, tapos meron silang mga lalagyan ng mga tubig. Yan ang funds para sa dog pounds. Nakakapagtaka, ba't ganyan ang mga miserable itsura ng mga dog pounds? So, dyan pa lang, dapat i-improve nyo na. Last words from you, Roseanne. Meron po kasi kami, for the LGUs po, sana po i-help nyo yung mga rescuers na kagaya ko to promote Kapon tsaka yung mga pagpapabaksin po. Simulan po sana natin sa mga homeowners, sa mga owners, mga pet owners po. Sana po sa inyo magsimula lahat kasi kapag patuloy po yung pagdami ng strays, kahit gaano pa karami ang rescuer, ang shelter, hindi po matatapos ang rescue. Yun lang po ang panalangin namin para hindi na rin matigil na rin yung impounding kasi nilalakad na po nila Miss Bamba Concepcion sa Senate yung no to ano impounding tsaka yung pagpatay po sa mga pounds. Yun ito merong ano, si Francia Ramos, no to impounding. Yan, mga kagrupo ko po sila. Ah, kagrupo mo. Yes po. Oh, massive info. Kailangan talaga information drive tungkol yes, sa Spain, yung TER, ganyan. Saka sana naman yung mga in-charge naman sa mga nagbibigay ng mga bakuna sa aso, bigyan nyo naman ng impormasyon may dala ng aso. Oh, bawal lang ligo ah, pagkataas ng bakuna. Ito ba, may sipon? Dapat ganun. Yes, hindi, tusok lang kayo ng tusok sa aso. Pag uwi ng aso, patay. Yes. Yung pala, may sipon yung aso, binakunahan yun. Natural, namatay. Bigyan nyo naman ng ano kasi buhay ho yan eh. Nakataya ang buhay dyan. Hindi porke asong ordinaryo yan, eh kung ano-ano na lang pwede nyo yung gawin sa aso. Pero pag nakita nyo mamahali ng aso, hindi nyo maintindihan kung paano kapag gagawin at pag-aalaga. Pero pag ordinaryong aso, wala nang mga education na binibigay doon sa mga nagmemeari na yan. No? Kaya magtataka yung iba. Kaya yung iba ayaw na magbakuna. Eh, masigla yung aso ko, no? Binakunahan, namatay. Eh, paano nga yung vet? Hindi man lang sinabihan yung may daladala ng aso na bawal paliguan pag nabakunahan, 3 days after, sakalang pwede maligo. O kaya kung may sipon at ubo yung aso, hindi ho pwede bakunahan. Dapat may mga ganon. Yes, turuan ninyo yung mga pet owners na kulang sa kaalaman. So, ikaw naman, Bobot, Edwina, ano ang masasabi mo? Oras natin, 2:24 ng hapon. Papasalamatan ko lang yung Mount Sinai Veterinary Clinic sa Bayani Road. Kasi sila yung tumanggap ng aking stray. Si Choco. Si Choco. At ano, inalagaan naman nila, everyday meron silang update. Yun ang maganda sa mga vet. And then, ang aga-aga nung isang araw, itinawagan ako na talagang
She didn't make it. So, maraming salamat sa mga vet sa Mount Sinai Clinic. O, di sila nagpabaya, no? So, at least now we know another vet clinic na mahusay, no? Cecil? Galing sa mga walkers, PMA walkers, mga kapitbahay natin. Sige. Shout out kay Shout out. Kay Colonel Olores and General Hi. Sydney. If you are thinking about getting a pet, please consider adapting from a shelter or rescue. Antonin. Oo, tama. Adapt, don't shop. Shelter pets make wonderful lifetime companions and you will be saving the life of an abandoned or neglected animal. Kailangan nila ng home. Kailangan nila maakap. Kailangan nilang mamahal. Maramdaman nilang mahalin sila. Kasi inabandon na sila ng mga former owners nila. And you again, ito bago kaibigan namin to. Sa akin po, ang masasabi ko lang, kaming mga rescuer, our mission was to rescue, but our vision is sooner, we don't have to. Kasi yung mga owners sa kanila na mismo magsisimula, yung tamang pag-aalaga sa mga aso. Kaya mawawala na ng stress, yun po talaga. And also, adopt, don't shop po talaga. Adapt. Kapon po. Kapon din po, promote po natin ang kapon kasi importante yan para malesen po yung mga unwanted litters po natin. At saka ano, make sure yung kukunin ninyong gagawa ng pagkapon, mahusay. Kasi meron ako napanood, alam mo, kinuha nila ulit yung aso kasi yung pagkakapon hindi maayos. Parang may nakanganga dun sa tahe. So kinuha nila ulit yung dog, dinala ulit nila sa isang vet clinic para maayos ang pagkakatahe. Hindi ho porke mas kapon, yung maramihang kapon, at alam ninyo na stray itong kakapunin, sana ho yung mga vet, respetuhin nyo naman ho, dahil may buhay ito. Hindi yung sige na tira lang kayo ng tira na para na lang kung ano lang at paano pagtahi na lang ang ginagawa nyo. Kaya yung iba tuloy, hindi natin maaalis na ibang mga tao, lalo ng mga pet owners, ayaw na tuloy magpakapon. Kasi sasabihin nila, mahusay pa nung una. Nung pinakapon, humina yung aso ko. Di ba? Ayusin din ho natin. Hindi ho tayo nakikipaglaro sa buhay. Buhay ho ito and all lives matter. Hindi ho porke mahal o mura ang aso, may diskriminasyon. Tayo nga mga pet lovers, tayo mga dog lovers, tayo mga animal rights advocate, hindi natin tinitingnan kung ito'y local na aso o ito'y mamahali na aso. Pare-pareho sila ang tingin namin sa kanila. Kaya yun pa may nagtatanong, ano ho lahi niyan? Sinagot nung isang guest namin, si Melinda, sabi niya, hindi na namin inaalam yung mga lahi-lahi na yan. Basta lahat ng aso na kailangan ng tulong, tutulungan namin. That is the main goal ng isang animal lover, animal rights advocate. Okay, so we'd like to thank you. Galing ka pa ng? Nabaliches po. Layo ah. Pero sumakay ka sa motor po. Para lang makarating dito sa Calao. Maraming salamat sa iyo. Siya ang isang batang-batang rescuer, animal rights advocate, si Rose Ann Rigonaos Robles. Maraming thank you din po for having me. Na-raise namin yung Ulitin natin, Gcash mo. Ang Gcash ko po is 0927-851-2546. Under Rose Ann. Yan. Pwede nyo pong i-check yung Facebook ko para makita nyo din yung iba naming rescues doon sa shelter. Ang pangalan mo doon, Rose Ann. Robles po. Robles. Yes po. Okay. Cecil? Thank you. Salamat din. Oo, last. Oh, wow. Dami nito. Meron, matagumpay ang naganap na March is Rabies Awareness Month Week ng Quezon City Animal Care and Disease Control Division. Ito yung pinadala sa atin. So, meron silang Week 3 celebration of March is Rabies Awareness Month celebration. So, March 20, 9:30 to 3 p.m. sa Quezon City Memorial Circle. Magpakapon na po sa mga aso ninyo. Okay. Edwina, we have 2 minutes. Babay na lang. Thank you. Thank you sa mga... May dumating pala ako na ano na yung tumawag kanina. Mm-hmm. May mga donations from Mars Corporation na pwedeng free dog food. And, uy, thank you! Oh, maraming salamat sa nag-donate. Kailangan po namin talaga ng dog na donations ng dog food. Maraming salamat. At doon po sa itong buong
month of March hanggang April, puno ho kami ng mga i-guest. Ipapakilala namin yung mga tunay na nagre-rescue, tunay na mga animal lovers, animal shelter owners. Sila yung mga ipapakilala namin sa inyo para hindi kayo naloloko, no? Dito ninyo makikilala sila sa ating programang Aso, Pusa at iba pa. Ito po ang inyong lingkod, Iza Reneva Cruz, na nagpapasalamat sa inyong pakikiisa sa amin ngayong Sabado ito. Maraming salamat po.